lalong sisigaw ang pangalan mo. Iisipin lang, panaginip lahat ng ito. O bakit ba kailangan pang umalis? Pakiusap, huwag ka nang lumihis. Tayo'y mag-usap, teka lang, ika'y huminto. Huwag mo kong iwan, ayusin natin ito. Madaling sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Tatakbo, tatalong, sisigaw ang pangalan